Dito tayo sa ano man yan, sa Balugo Riverside. Meron tayong i-meet up naman na deliver mo yan. Si Hatin ito yan. Ito, delivery. Hinantay alam mo yan kung saan sa banda. So malayo ito man yan, malayo. Saan kaya yung kausap natin kanina? Dito ako sa bahay na green. Papunta tayo dun sa ano? Natin doon. Okay na yan. Ito yung Balugo Riverside. Sana yung ano natin. Ayun. Ayun na. Ayun na si ma'am. Yan, magkakasalubong na kayo ni ma'am kasi malayo eh. Malayo. Ma'am, malayo to ma'am. Malayo. Ito na si ma'am. Kasalubong na kasi pag doon pa mas malayo na masyado. Ayun mga yan, ito yung Balugo Riverside. Malayo yung lugar ni ma'am. Dito tayo nag-deliver sa lugar ni ma'am. Magkano ba na ma'am? 334. 334. Ayun si ma'am. Ano ma'am? Kaya ka ma'am. Nato sa ano? YouTube to. YouTube channel. 334. Bigyan mo Okay. ako ng 200. Bigyan ng 200. 334. Sige. Ayun si ma'am. Layo ng deliver namin ni ma'am dito sa Balugo Riverside. Palisdaan. Malayo. Paisdaan daw to. Oo. Siyan tingnan mo ma'am. Isla. Baba. Oh, babay daw sabi ni ma'am. Tingnan. Ayan na. Namit na rin si ma'am, no? Sige, salamat mga yans. Malayo pala itong ano. Andun yung ano kanya mga yans. Yung motor natin andoon. Yung sa may green na backwood. Andun yung motor natin po. Nakaparking. Malayo. Sa pauwi na tayo mga yans. Tapos na nag-deliver din sa Balugo Riverside. May Balugo Riverside. Ayan. Tatawitin ng tulay. Tatawitin ng tulay mga yan. Ay, nako. Ito yung tulay na pinadian natin. Ay, may aso na naman. Bawasan na yung sigil yung aso na to. Ayan. May aso. Ito yung tulay. Ayan, may aso. Ayan o. Grabe. Ito yung tulay. Ayan yung ano. Yung atin ito sa Balugo Riverside. Okay, salamat sa panood na yan. God bless you everyone mga yan. Pauwi na tayo. Nag-deliver tayo sa Balugo Riverside. Ay mga yan, Balugo Riverside. Ito yung Balugo Riverside mga yan. Palaisdaan. Dagalan tayo doon. Sa ano? Nag-deliver ang layo. Kami yan, siya lang sa araw natin mga yan. Dito sa may ano, Balugo Riverside. Salamat sa panood na yan. God bless everyone. More power, keep safe. Sana sa buting kalagayan. And bye bye.